Sa kabila ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pampanga, kapansin-pansin naman ang pagbaba ng kaso sa bayan ng Sasmuan. Sa loob kasi ng 5 magkakasunod na araw ay walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa naturang coastal town. 0 ang kanilang daily cases sa inilabas na COVID tally ng Sasmuan Rural Health Unit simula April 24 hanggang April 29. Sa kasalukuyan, napababa na rin nila sa 7 ang kanilang aktibong kaso. Ang Sasmuan din ang bukod-tanging LGU na may single-digit COVID active case sa buong Pampanga. Sa opisyal na pahayag ng RHU Sasmuan, pinaalalahanan nila ang kanilang nasasakupan na patuloy na sundin ang health protocols. Ang pananatili sa tahanan kung wala namang essential activity ang nakikita rin nilang susi upang maging COVID-free ang kanilang bayan. 8 sa 12 barangay ng Sasmuan ang itinuturing na COVID-free. Tanging ang mga barangay ng Malusak, San Pedro, Poblacion at Santo Tomas ang may naitalang kaso ng coronavirus. 122 ang confirmed cases sa bayan, 104 sa bilang ay gumaling na, 11 ang namatay at may 51 ang natukoy bilang persons under monitoring o PUM. Rainiel Pawid, CLTV News.